So you got a keyboard and Oh. two screens. Seriously, So crazy. you can use it just a regular. Did you see the laptop. cell phone also? Three flips? Yeah, that's the Chinese version. I no wonder why my husband have a headache, guys. Kasi since this he left me this morning early just to eat it and also watching this psycho movie. Psych. So tinanong ko pala yung asawa ko, guys, kung pwede bang bumili ng ticket. Hindi pa ako nakapag-desisyon. Gusto kong umuwi pero hindi pa talaga ako totally nakapag-desisyon kung makauwi ba ako or hindi. Kung gusto ko bang uuwi or hindi. Yung parang gusto kong umuwi pero ang daming nasa utak ko. So kaya hindi pa talaga ako totally. Yung parang desisyon na ba na uuwi talaga. Wala pa sa akin. Sabi ko sa kanya, pwede ba? Kasi ano na, guys, Pebrero na. Sabi ko sa kanya kung pwede ba kunan na niya ako ng ticket kahit hindi pa ako nakapag-desisyon kasi magmahal ang ticket ba. So yun, guys, sabi pa niya, dapat desisyon mo na. Tama man siya, guys. Pero gusto ko, kuha mo na ng ticket. May pagkasira-sira din itong ulo ko. Sabi niya sa akin, kuha mo na, desisyon ka muna bago kuha ng ticket. Kasi magkalas-kalas lang na akong kwarta kung kuha ng ticket. May pagka-abnoy talaga ako, guys. So kaya, magdesisyon ako kasi mahal ng ticket, guys. Nagmahal na. Yung last week, nagtingin ako, okay pa. Ngayon, nagmahal. Ang bilis. 1 week lang ang pagitan, ha. Nagmahal na. So, kaya, kailangan ko na talagang magdesisyon. Kasi hindi ako, iwan ko itong ugali ko, eh. Hindi ako sure. Ayan. Whenever you feel like drinking, it's here. No ticket first before the session? Did you hear that, guys? His reaction. Yeah, like that. All he does is make noise. It's like, give me a ticket first. Decision first, ticket second. That's the easy part. You should be decision first, easy part. Why, you're wealthy? You're half millionaire. Half millionaire. It's not even a million. You have a lot of money. Use it for me. Come on, give me a kiss. I want a You ticket. don't shrug and oranges? That would be good, hon. Yeah, okay, not. Hala, can we make a recipe for that? No, you can do bananas and oranges. No, for you, hon. I don't think so. Grill it and soak it with juice. Well, you can put orange on the shrimp. Put oranges on the shrimp. Not orange, lime, I guess. Did you get the lime for me or I did it? Okay. Ayaw man talaga niya akong kunan ng ticket, guys. Hindi pa man ako talaga sure din. Gusto kong umuwi pero yung utak ko ba? Ay, pag-ibig talaga si Batman ba? Tignan nyo, guys, oh. Dito kami sa labas. Kuha kami sulat. Yung full moon, oh. Full moon. Kuha lang si Tami ng sulat. Sobrang puti, guys. Yung full moon. Anything? Anything? Junk. Ang ganda, eh. It's nice to see this white, eh. Look, the thing is on there. I know. It's over there, oh. You gotta go to Home Depot and get it. Yeah. So, yun. Wala daw sulat, eh. Maybe you screw it, honey. You don't have to screw it. You go inside, you just pop into the siding. Okay. Okay, let's go. Probably let her crap. Mag-isa na naman si Inday Mirian. Lumaya si Mister. Sabi pa niya sa akin, meron daw snow. At also, sabi niya sa akin din na Valentine's kasi, guys. No, late naman itong mga vlog ko, guys. Kasi hindi naman ako nag-upload na everyday. Alam nyo naman noon ako noon, di ba? Everyday halos ako nag-upload. Everyday talaga. For how many years? Nag-stop na akong nag-everyday kasi nga 3 uploada na ako, guys. Nasa ano na tayo, 2 sa Facebook, 1 dito sa YouTube, may TikTok na tayo, start tayong TikTok, oh, 'di ba? Ang tagal-tagal na ng TikTok, ngayon pa ako nag-start, guys. Sabi ni Tami, may
may in-order daw siya na something para sa akin. At saka wala man siya dito guys, trabaho man. Sabi niya sa akin, pag darating daw, i-open ko daw. So guys, magkabuang mamputawon tag-open ani ay. Ang bigat-bigat ng aking ano guys, balikbayan box. No, ang bigat talaga niya ay. As in, ang bigat. Ay, tignan nyo guys kung ano yung in-order niya guys. Hindi ko talaga ito in-expect. So ito na guys, no, sabi nga ni Tami, no, aalis sana ako talaga ngayon. Pero sabi niya sa akin dahil nga January, February na, diba, nagbigay naman siya sa akin, no, yung bracelet. Na parang may pagka-similarity sa old bracelet. So, parang dalawa na yung bracelet ko, diba, nagbigay siya, walang dahilan. So, akala ko hindi na siya bibili pa ng pang ano, February 14 daw. Pero sabi niya sa akin, pag darating daw ito, i-open ko agad. So, i-open natin. So, far, alam ko na kung ano ito. Ito talagang asawa ko, no? So, akala ko, hindi na siya bibili. In-order niya to guys. Sabi niya sa akin, I ordered something. Hala, saya-saya niya, guys, no? Ang saya talaga niya. Nag-order daw siya, and then, hindi daw niya sabihin sa akin. So, ngayon, ito na. Dumating na talaga yung order niya. Ay. Alam ko na to guys, kung ano. Lobster. Happy Valentine's Day. Guys, Happy Valentine's Day, look. Ito ang asawa ko talaga, look. Iba ito asawa ko, mukhang pagkain talaga yung tingin sa akin. Happy Valentine's Day daw, pagkain ang binigay, o diba? Saan ka pa maghanap yan? Galing ito sa Maine, I think, kasi yung lobster is from Maine. Hindi ito Alaska ba, for sure. Captain, Hogan. Isa-isa talaga, hala, ang laki. Ganito one. Frozen guys, ilagay natin ito sa freezer. Saan? 4 na lobster. Wow, 4 guys. Ang laki ng lobster tail. 4, magkano kayo? Ano nito niya? Ang laki naman ito. Tara, ilagay natin ito sa freezer guys. Maglagay, 4 na lobster. Ang mahal nito kasi nga huge talaga siya. Ilagay natin sa freezer for sure. Para hindi masira. Okay. Kaloka talaga ito. Ito na yung sinasabi ko na okay, hindi magkasya. Okay. Let's do it. Done? Ayayay. So, ang gagawin ko po is magluto ng tayo ng munggo. Yun. Hindi ko alam na nag-order pala siya. At saka, yun, nakita ko na lang ngayon kasi sabi niya sa akin, kailangan kong i-open agad. So, hindi ko man ina-expect na pagkain pala, lobster yung in-order niya, no? Ito yung, string beans na galing sa garden last year. So, nilagay ko sa freezer. So, ngayon, ilagay natin siya sa boiling water. I-boil natin siya, guys, para maluto. Yan. I-boil natin siya. And, yun siya. Kailangan lang nating i-boil para maluto siya. And then, atin siyang lutuin kasama ang munggo. Magluto tayo ng munggo. Hay, hindi ko talaga alam, guys. You know, si Tami walang problema. Makauwi ako ng Pilipinas anytime. Pero yung pagkapraning ko is talagang nag-stop sa akin. So, kung gusto kong umuwi ng Pilipinas, itong asawa ko talaga, wala talagang kaproblema. Sabi ko sa kanya na, you have to try to say no. Para naman, maano ako ba, parang gaganahan akong mag-push. Pero hindi man talaga siya magsabi ng no, okay, stop. Na hindi pwedeng uuwi ngayon kasi wala talaga guys. Every time I open my mouth of something, ang sabihin lang niya sa akin is, okay, win. Okay, it's okay, it's family. Mag-ana man na siya guys. Mag-expect man ko magsabi siya na, uwi na naman ikaw, galing ka pa umuwi ka. No, hindi siya guys. Kasi yung mga ibang lalaki, ibang asawa kasi ganyan ba. So, ine-expect ko si Taming ganun. Kahit noon, hanggang ngayon guys, 17 years na kami magsama, ine-expect ko pa rin siya na ganun yung ugali niya. Kasi po, mas prepare ko yung, may pagkaunting stricto. Si Tami, hindi, hindi guys. So, hindi man stricto itong asawa ko, no. May siya, buutan. Buutan siya guys. Buutan talaga siya. So, kaya maano ka na lang na, alam mo na, yung style niya na, kasi kapag may pagka-stricto, mas i-push ko, talagang uuwi ako, yung parang, uuwi ako, di ka pwede magsabi na no, ganyan ba? Pero ngayon, wala talaga akong kung sabihin ko na uwi ako, kuha ko ng ticket, okay, go, wala talagang kaamor-amor. Iwan ko yung asawa ko, no, napakaswerte ko sa kanya. So, kaya kung ano yung ko sa buhay,
wala akong trabaho, pero kung ano man yung kita ko sa buhay, no, yung mga kita-kita ko, talagang deserve niya, guys, kasi yung asawa ko talaga is sobrang napakabait. Ito na yung ating string beans. Oh, hindi na siya frozen. So, pabayaan natin siya dyan konti. At so yun guys, nilagyan ko na din siya ng malunggay, oh. May mga malunggay na, oh, 'di ba? Sharo, hindi tayo masaya nito, no? Masaya sa amin ito. Pero yun, tikman natin mamaya kung anong lasa kasi talagang wala po itong sardinas kasi usually ang sardinas, guys, is nilalagay ko dito ang palasa. Kung sa Bisaya pa subak. May subak ang ating ano,